Magandang umaga po. Kakape lang po tayo sandali bago tayo mag-discuss. Sabay natin itong pagkakape natin over our topic. Construction contract. Ito yung topic natin ngayon. Meron akong dating video about construction contract, comparison between lump sum contract and cost plus kung dun sa mga nakapanood. Hindi lang masyadong na-detalya. Ito ngayon di-discuss ko sa inyo, lump sum contract. At ito kasi ito yung usual, ito yung kadalasan na kilala ng karamihan. So, doon sa mga interesado, samahan niyo po ako, i-discuss natin. No? Yung po construction contract, yung sinasabi nga natin, lump sum contract, nagsisimula yan doon sa dalawang major components. Ano po ba yung dalawang components? It starts with two major components. Bid invitation, mag-i-invite tayo ng mga bidders. So, ang two major components is yung instruction to bidders, number one, kung nakikita ninyo. Then yung number two, bid form. Ayan, lagay ko rito lump sum. Once na yung process of bid invitation and yung submission ng mga bidders natapos na yon, then nagkaroon ng evaluation na award sa isang successful contractor. Itong topic na to, lahat na yan na nilalaman ng dalawang major components, magko-convert siya into contract. Papalitan natin yan, magiging contract niya, construction contract. Sa pagkakaalam ko po, ganun ang process. Doon sa mga nakakaalam, yung mas eksperto pagdating sa kontrata, mag-comment lang po kayo. Dahil hindi po ako expert sa contract, ito yung experience ko lang sa panahon nung ako po ay na-involve sa construction management. Number one, i-discuss natin instruction to bidders. Ano ba yung components niya? So, isa sa mga makikita natin dyan, dito in sequence ito, posibleng pagkapalit ng konti, pero normally ganyan ang sequence niya. Introduction, ipapakita dyan yung what's the project all about, yung project description, and then yung pinopropose nilang type of contract. Kung yan by lump sum, cost plus, dyan natin makikita, or unit pricing. And then submission of bids, dyan din nakalagay yung date and place, at saka kung kailan natin sasubmit, ano yung mga requirements. Number 3 is security requirements. Kung may requirement ba rito ng bonds, tsaka kung ano pa yung ibang mga insurances na required ng contract. And then yung acceptance period. Hanggang ilang araw, how many days? Normally, 60 days acceptance. Pag sinubmit ng contractor yung kanyang bid, 60 days, pag sinabi 60 days acceptance, within that period, starting nung time na sinubmit niya yung bids niya, valid pa yung price niya. Then paglagpas doon, pwedeng pag-usapan nila ulit, maaaring madagdagan yung price dahil do sa price escalation, yung normal na nangyayari. Tumataas yung presyo ng materyales. And then, award of contract, discretion of owner. Ito, no? And then, list of subcontractors. Ito kung dinidiscuss natin, sabi ko nga, ito yung instruction to bidders. Maaaring ito hindi magiging part, o ilan lang dito yung magiging part ng kontrata pagka na-award na sa contractor yung project. And then, examination of site and documents. So, sinasabi din dito kung kinakailangan ninyo magpunta ng project site at i-review ninyo yung existing condition. Importante po yun. Kumisan, sa instruction to bidder, sinasabi rito, mandatory yan. Kung hindi kayo attend ng site visit o site tour, madi-disqualify kayo dahil mandatory siya. Depende pa rin sa requirement ng bid invitation. Yun yung sinasabi natin doon sa examination of site. Scheduling, yung scheduling, naka-attach na yan doon sa instruction to bidders, kasama siya doon sa
instruction to bidders, makikita ninyo doon sa schedule kung ilan yung expected time of construction. So, itong scheduling nito is magiging part na to ng contract. Ito yung sinasabi ko, may mga ilan dyan na hindi maaaring makasama, but yung schedule, ito sigurado kasama ito pagka na-award na ito sa contractor, dahil dito magbe-base yung mga contractors sa bidding nila, sa pricing nila. Maaaring pag-submitin ulit ang contractor ng another schedule base sa diskarte nila, but hindi lalayo dito sa preliminary schedule. Yun ang sinasabi natin. So, yung sumunod, appendices, breakdown, bid price. Ito importante. Isa sa mga importante. At sigurado kung ito, yung bid price na yan, makakasama yan sa kontrata pag nabuo na yung contracts. So, ano yun? Yung unit price, separate price, alternate price, and then yung labor rates. Ang purpose po nito, ang purpose niyan, in the future, nagkaroon, for example, nandito tayo sa unit price, nagkaroon tayo ng additional work base sa, although it's a lump sum price, but kung may mga extension or gusto ng owner dagdagan yung quantity, o lumaki yung area, palagay natin, kunyari, natural, mag-demand ng change order yung contractor, gagamitin natin itong unit price. Ito yung gagamitin nating presyo in the future na magkaroon ng size increase yung project. At ito rin yung gagamitin natin kung sakaling magkaroon ng deductive, nagkaroon ng reduction, lumiit yung size ng area ng project. So, yung unit price, ito maaaring maging dalawa to, isang additive at saka isang deductive. Alam ko dito babanggitin ko dito sa bandang baba yun, but unit price composed of two prices, yun nga, additive and deductive. Yung separate price, kung sakali itong separate price na to, nagkaroon ng additional item na dinagdag natin, but merong option, nagkaroon ng option yung may-ari na, gusto kong gamitin ito, magkano ang magiging karagdagan do sa presyo, dahil ito hindi kasama doon sa original specification, kaya separate price siya, may option yung may-ari na magpalit siya ng specs, kaya meron tayong provision for separate price. Then yung alternate price, ito namang alternate price, parang almost similar na rin dito sa separate price. Alternate, meron tayong pagpalagay natin, kunyari, 3 o 4 na klase ng materyales na pwedeng ipalit do sa original scheme. Ito yung gagamitin natin, alternate price. Then yung labor rates, kung walang materyales na involved, nagbigay lang ng services yung contractor, gumamit siya ng manpower na to continue yung project, but hindi kailangan ng additional materials, meron tayong provision for labor rates. So yun po yung components no, introduction to bidders. Yung number 2, bid for lump sum, ito yung sinasabi natin kanina. Ito na, nakikita ninyo, description, yung kagaya ng binanggit ko kanina. Dahil itong bid form, normally dito na kinukuha yung nakasulat do sa buong kontrata. Description ng project, pangalan ng project, ano ang components ng project, ano ang design, or lahat ng everything na related dun sa project nandito sa description. Then project title and location. Alam na natin po yan, hindi na kailangan i-explain. Then submitted to, kung kanino naka-attention yung submission. Number 4, amount of lump sum quote. Should be in words and in figure. Okay. Declaration, type of
contract as per schedule, insurance policies, safety performance bonds. So babanggitin lahat dito sa part na to kung anong klaseng kontrata. Kung lump sum ba siya, kagaya ng sinabi ko kanina, or cost plus. And then yung schedule, how many months gagawin yung project, and then yung mga required insurance policies sinasabi din dito. And then safety and performance bonds, yung mga insurances. Ano po? Importante yan sa kontrata. Confirmation of construction documents. Dito sa line item na to, sinasabi natin dito kung hanggang yung sinabi natin kanina rito, halos kahawig niya yung nandito sa taas. Yung confirmation kung hanggang ilan natin ma-accept kung kayo yung contractor, yung presyo na sinubmit natin. And then yung breakdown of price as per appendices. Yung breakdown ng prices, dito nakikita ninyo rito yung kunyari yung per discipline, division 1, 2, 3, 4, 5 hanggang doon sa item na required nung project. Kunyari isang buong bahay yung gagawin, natin. So natural, lahat ng components, major components ng engineering, pati finishing, nandiyan lahat. So yun yung sinasabi natin dito sa breakdown of prices. Naka-itemize siya. Ang purpose nito, in case na gusto nating i-monitor nasaan na yung project, ilang percent yung accomplishment, makikita natin dito. Ito ang basihan ng accomplishment natin pag nag-monitor tayo ng project milestone, ano po. And then submitted by kung sino nag-submit, name and address nung contractor. And then yung acceptance, yung pinakahuli, dito na sa part na to, pipirma yung may-ari o yung sino man yung nagmamanage nung project. Pag in-accept niya yun, ibig sabihin, yung bid form na to, at saka yung components ng instruction to bidders, magiging part na siya ng buong contract. Yung diniscuss natin kanina dito. So, yun po ang sinasabi ko doon sa mga nagtatanong kung about outline ng lump sum contract. Ulitin ko po, lump sum yung dinidiscuss natin. Yung outline ng lump sum contract, wala po ako eh. Kaya ang ginawa ko na lang, pinakita ko sa inyo, ang sabi ko nga sa inyo, ang kontrata magbabase dito sa dalawang major components na to, sa instruction to bidders at saka yung bid form. Pupulot tayo dyan ng mga item na magiging part ng kontrata na pipirmahan ng bidder o ng successful bidder na magiging contractor ng project at saka ng may-ari. So, yun po, sana ay may napulot kayo dun sa mga may nagbabalak magpagawa at maggawa kayo ng outline ng kontrata. Ganito po ang sequence nun. Dito kayo kumuha. Ito yung major outlines na pwede niyo gawing reference. Although, sabi ko nga, hindi tayo expert sa paggawa ng kontrata, hindi tayo contracts engineer, but hindi siya lalayo dito. Kung mga bahay ang papagawa ninyo, pwede niyo na itong pagbasihan. Yun po, sana ay may napulot kayo sa diniscuss natin. At, kung meron kayong mga questions, matanong lang po ninyo at pilitin nating sagutin. Marami pong salamat sa inyong oras.